dala natin mga kalabarkada. Mga shells. Walang masyadong isda ngayon. Ay, mga shells. Shells. May mga kasag. Mga isda. Ano lang yung mga nahuli natin mga kalabarkada na. Para may pangulam lang tayo. Ano yung nahuli niya. Ganda ng lagayan talaga ni Clyde eh. GB box. Ayan na. Alright. Tumitira pa rin. Pero nandito na kami, malapit na kami. Ay, nandito na kami sa may Pantalan. Mga nahuli mo? Ano mga nahuli mo? Ha? Marami? Uy, grabe. Ang dami pala. Ang dami pala nahuli. Grabe. Laki pa ng lapo-lapo. Daming tilapia. May kasag doon ang lalaki. So yun mga kalabarkada na. Maahon na kami ng live. Dalang kami ng huli. Pangulam na rin. So yung mga huli ni Clyde mga kalabarkada. Puro isda. Lalak ng tilapia. Tilapia, lapu-lapu. Nasa mababaw pa lang yan. Laki na, no? Grabe. Namatapos yung video namin ni Clyde. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Bye-bye. Laki, ha? Laki. Bye-bye mga kalabarkada.